Luto tayo ng ano natin, pang-almusal natin. So, ang lulutuin natin ngayon ay ito, itlog, tapos lalagyan natin ng hotdog at cheese. Siyempre, pinainit natin yung mantika, tapos lagyan na natin i-ano muna natin ang hotdog. Tapos, lagyan na natin ng cheese para ma-melt yung cheese. Ewan ko sa inyo kung paano pag luto ninyo, kung huli ba yung cheese o na. Para sa akin, inuna ko na para ano siya tapos, ilalagay na natin ang itlog. Ayan. Ano lang ito? Wiki-wiki na luto ba? Pang-almusal. Kasi minsan, nagtitinapay lang ako pero pag feel ko na parang gutom ako, kakain ako ng tinapay. Pagka ano yan ha, pagkagising, minsan nagkakape lang ako. Pero may parang gusto ko kumain ng kanin. Ito na guys, yung aking ito na yung finished product ko na itlog na may ito na yung finished product ko, yung itlog na may hotdog. Yan. Thank you sa pag-ano. Kainan na! Magmumukbang na kami. Kaming dalawa lang mo yan. Yan ang kasama ko ngayon. Ayan ang kasama ko. Mukbang. Mukbang na kami. Magmumukbang na kami. Yan. Kakain kami ng kanin ngayon. Kasi gusto kong kumain ng kanin. Sinadang ko na yun.
Tapos, may coffee. Black coffee. Mainit. Yan. Yan ang almusalens namin ngayon. Ito, pa lang ito? Ikatatlong luto ko pa lang ito. Kasi, minsan din ako nagluluto. Bumibili na lang ako. Or kaya, kung may natira, iniinit ko na lang. Ayan. Medyo malamig kasi ngayon eh. Kaya, ako. Mag-sweatshirt ako. Okay lang naman yung kanin ko. Bye. Ayun yung song. Kami lang naman dalawa dito. Kaya ako, pag yung yung gusto kong kainin, isip ako kung ano kainin. Yung makakain din niya. Minsan, lang ako nagkakape. Pero ngayon gusto kumain ng kanin. Pwede rin naman ito sa tinapay. Palaman yun. Pero kasi may kanin. Busog na ako. Ang dali ko mabusog. Guys, samahan niyo ako sa sa pagkain ko. Parati ko na talaga kayong kasama, guys. Sa mga ginagawa ko. I'm done. Init eh. Ito lang ginagamit ko na kape. My favorite.
So guys, hanggang dito na lang ang ang vlog ko. Thank you ulit sa pagsama ninyo sa akin. May tanim ako dito. At shoutout ulit sa Team Puso Family, sa founder namin si Oldies TV, at sa mga members, si Pabjen Vlogs, si Mami G, Natalie, Gina Shoko, Food Trip TV, Mel25, at marami pang iba sa lahat ng natin, ng ka-team. At dun sa hindi namin ka-team, yun si Pogi Boy Productions, si Mel Higuera, Merchel Vlog, Rocket ni Manay, yung Maggie Channel. Yun lang sa yung sa ngayon lang na panood ko kasi. Kaya yung mga naalala ko. So, thank you ulit sa sa panonood. Bye! Till my next vlog! Bye-bye!